Araw minsan hirapan yung bata. Ayun. Isa dilim minsan. Crudo. Crudo yan tol. Crudo nga. Ako nito nagawa eh. Yan ka tayo. Ayaw ko siya. Ha? Ano? Diretso yan. Kanino yan? Kukunin. Ang mag-anak kanina. Okay. Ano? Oo. May palayan din kasi sila dito. Peterson. Hindi yata banda eh. Ha? Banda. May kaliya kasi dyan sila. Panahon ng pagkakataon, babalik ba ang tahapon? Ngayon ikaw ay nabalik. Alam bago magkain, wala nang gawain. Atong sa ganito. Ganon. At tanongin natin nila kung ano sa experience. Atis na mula. Anong na-feel mo na parang may dito tayo ngayon? Maalala mo talaga ng mga ganun. Tay, anong na-feel mo tay? First time mo makarating dito? masarap pakiramdam. Parang alam ko po ito, di ba? Okay. 1,000 ang tulog ka ng followers ko. So, mag-spot pa lang ito. Ano lang? Yan. Follow, di pa kasi. Tay. Ano tayo? Ayan na naman ikaw pa oras ka. Ikaw naman. Ikaw lang ang sumusunod. Ano ba sa ilaw?
Kalubat ang tulpot. Kaya naman. Ay, pangit sa tor. At ayun mga par, comment po kayo sa mga nakaka-relate nito. Ang pagkakita yung may umiikot na baraha. Tapos pwede. Yung plano dati nung ipon-ipon kami sa bahay. Wala pa akong asawa, mga bata. Maalala yung mga balik ng kapitbahay. Alaga-alaga. Habang wala ka pang iniisip na problema sa buhay. Ang ulam ay laki ni. Oo, yung alam mo lang yung kakain ka, tambay, laro, kain na naman, tulog. Mga kaibigan mo gaya ng Yaya, puti. Parang Walang pulutan. Ikaw lang yung Ah, ganun na. Walang ng Laro, kapitbahay. laro lang. Naaalala ko ah. Ang hamon. Wala pa kaming kuryente nun, walang tulog, walang TV. Ganito talaga gamit namin noon, lumaki kong ganito. Ang mga striker dito ang gusto ko. Sarap, sarap pa. Kaya mo. So yun mga par. Dito kami ngayon sa bukid. Ikot ang vlog ni Jito. Ikot ang vlog. Ikot ang vlog dito isa. Oo. Dasok-dasok lang. Talaga. Hindi naman talaga. Doon kasi camera. Oh mga par. Saing na. Ito na yung adobo. Dilaw parang bulyong perla. Shoutout kayo din, Tek. Shoutout. Ababso.
Parang Tawon ng pirana, no? parang nasa bawan ka tol. Ako na sa kawali. Ah. Kasi bigid. Ito yung bigid. Pero kung bigit, talagang Ang bigid yan. Sa kanya naman ang bigid. dito magpapahuli. Taga ano pala to? GMA7. Dalawa yung camera.